Magandang gabi Pilipinas. Narito ulit tayo sa ating latest sa ating panahon dito po sa bansang Pilipinas at nearby areas. Ito ulit si Mike Padua at ito po yung latest para sa ngayong araw na ito ng Miyerkules hanggang Biyernes, Marso 16 hanggang 18, 2022. And ito po ang ating Tagalog version. So, sa mga nakalipas na ilang araw, hindi na po lumalakas yung amihan. Medyo nagsishift na po tayo sa hanging silanganin. Since last week, ganun po yung wind system sa ating bansa. Although next week, meron pa rin konting amihan sa dulong hilagang Luzon, but short-lived lang po siya. Hindi siya tatagal. Siguro 1 to 2 days lang po siya. And itong easterlies ay magiging dominant wind system na po ito hanggang sa buong hot dry season. At nag-announce na po ang Pag-asa. Ito po yung latest na press release ng Pag-asa kaninang tanghali yata, umaga. At tinerminate na po nila ang northeast monsoon. So meaning, tapos na po ang monsoon yung amihan. Tapos na po yung amihan. At nakita po natin dito, start na po ng dry season. So ito na po yung hot dry season na yung March 15 hanggang Mayo po yan. So, we expect more warmer conditions to prevail sa ating bansa. So, yung heat index, yung init factor ay lalong tataas. So, pwede umabot ng 50, 55, lalo na po sa may central zone. Yung areas po ng Nueva Ecija. Okay? So, sa mga kababayan natin sa Nueva Ecija, sa may areas po like Dagupan, Pangasinan, ito po yung mga areas, hotspot po ito ng hot dry season kung saan napakataas po ang mga heat index, yung init factor. Kung ang temperature na sa 33 o 34, 35, 36, tapos yung humidity na sa 60 o 70, 75%, pwedeng umabot po ng 50 to 55% ang heat index, yung init factor, yung nafe-feel ng ating katawan. Kaya mag-ingat po tayo yung may mga sakit sa puso, yung may mga alta presyon. Mag-take lang po kayo ng lots of fluids, lots of water, 8 glasses a day or more. Mas maraming tubig yan pag medyo obese po kayo. So, para malabanan po natin itong heat stroke. Okay? Dahil muscle cramps kasi ito po ang mag-cause ng pag-deteriorate ng ating health kapag kulang tayo ng tubig. So, yan lang ang panglaban natin. More water all the time para hindi tayo ma-collapse o mahimatay. Sobrang init. Avoid munang mag-expose sa sun pag noon time, mga 10 a.m. to 4 p.m. Diyan po pinakagabing init. So, although hot dry season siya, pasalamat tayo, nandiyan pa rin yung La Nina, nasa 100%, although bababa po siya for the next few months. Magiging neutral pagdating ng June, July, August. Okay? So, yan po ang latest na yan. So, within this time of the hot dry season, magkakaroon pa tayo mga thunderstorms. Gaya na itong week na ito, since Monday, grabe po yung mga thunderstorms, sunod-sunod sa iba't ibang parte po ng Pilipinas, isolated to widespread. So, yan po ang magiging weather system. Lalo na pag magkakaroon ng LPA o mga bagyo na yung April, May o June, pa isa-isa, meron na po mga bagyo yan. So, more rainfall ang posibleng maka-apekto po sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Kasama po dyan ang Metro Manila. Kaya in the past few days, may mga ulan po, mga thunderstorms sa Metro Manila dahil po dito sa prevailing La Nina. Okay? La Nina po ang nagbo-boost nitong mga rainfall, ang mga thunderstorms sa ating bansa. Kahit hot dry season, parang wala pa ring epekto ang hot dry season. Parang hindi summer po ang tawag dyan. Okay? Maling term yun. But nasanayan na kasi natin dahil sa colonize sa atin ng Spaniards at Americans. So, nagamit yung term na summer. Actually, ang summer season, wala yan sa Pilipinas kasi tayo wet and dry season lang. Ang tunay na summer season is June 22 hanggang September 21. So, yan po ang summer season. And sa subtropics po yan sa mga bansang tulad ng Taiwan, Japan, Korea, China, Russia, yan, yung mga areas na yan like Ukraine, and ito rin US, Canada, yan mga subtropics. Australia, subtropics po yan. Tayo kasi equator, malapit sa equator, so tropical climate tayo. So, dalawa lang po yan, wet and
dry. So, yan, a short explanation itong hot, dry season na yun na ma-experience natin onwards. Basta solution lang yan paglaban natin. Uminom lots of water. Okay? Para hindi tayo ma-dehydrate. Now, punta na natin yung CraftSat. Gaya na sinabi ko, easterlies. Yan po ang ating weather system sa buong bahagi po ng ating bansa, lalo na po sa eastern sections. Kaya may mga thunderstorms po tayong nagaganap na yon. Lalo na po sa hapon, between 11 a.m. hanggang 5 p.m. Diyan po yung mga bulk na mga thunderstorms. Mag-ingat po sa mga kidlat, mga pagbabaha, at mga pagguho ng lupa kapag mayroon pong malalakas na thunderstorms. Dito po sa Naga kanina, sobrang lakas yung ulan. May mga ibang low-lying areas sa area po ng Tinago, medyo tumaas yung baha. Although, quick flash flood lang yun dahil sa sobrang lakas ng ulan. And then, ano pa? Ang ibang bagay ng ating bansa, okay naman ang panahon. Kaya ng Palawan. Although sa hapon o gabi, may mga possible thunderstorms pa rin. So, magpe-persist pa rin yan for the next 3 days. Based sa forecast mamaya, papakita namin sa inyo. Now, meron tayong shear line dito sa may east ng Philippine Sea. Hindi naman po siya makaka-affecto sa ating bansa. May surface trough po dito, nakalampas sa Palau. Patungo po ito sa may southern part ng Mindanao o sa may Celebes Sea. Magdadagdag po ito ng more thunderstorms sa Mindanao sa susunod na 3 araw. And so far sa mga computer models, all clear po. Wala pong natatanawan na posibleng LPA o potential na bagyo. All clear po sa susunod na 1 hanggang 2 linggo. Okay? And ito po yung fast animation. Nakita po ninyo umaga. Pagdating ng hapon, yan po yung mga thunderstorms. At sa mga oras na ito, gabi na po. Mga 10, 11 p.m. Medyo nag-start na pong mag-dissipate ng mga thunderstorms. Okay? And ito po yung zoom in satellite animation. Yan po yung mga dark red. Yan po yung mga maroon red. Yan po yung mga thunderstorms. Pag nag-wind down na po yan, pahina na po yan. Usually, mga 1 to 2 hours naman po ang mga duration nito, mga massive thunderstorms na ito sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Baka dito sa Mindanao, Visayas, Bicol, dito rin po sa may Luzon. Ito naman po yung ating forecast sa hangin mula sa American Model from windy.com for the next 3 days hanggang Sabado. So, ayan, patuloy yung easterlies. Bukas ng hapon, nandyan pa rin yung easterlies. Although dito sa may Cagayan Valley ay magkakaroon po ng variable winds na po yan. Yung shifting ng winds from the south. Dito sa may Bicol, Eastern Visayas, Eastern Mindanao, hangin silanganin pa rin po. At sa Biyernes ng hapon, medyo mas magiging kalmado po ang wind system sa buong bahagi ng bansa. Okay? At inaasahan po tayong maalansangan po yan. Sobrang init. So, don't forget again to drink lots of water dahil yan pong panglaban natin dyan. Sobrang init. Possible may mga thunderstorms na pwede mag-form sa hapon. Mamaya, papakita natin sa inyo ang rain forecast mula sa European model. Sabado ng hapon, balik easterlies sa may dulong hilagang Luzon, sa may Bicol, Eastern Visayas at Eastern Mindanao. But again, may feel po natin unti-unti umiinit ang ating panahon. Ito yung rain forecast mula sa European model. Windy.com pa rin ang source. Bukas ng hapon, inaasahan po mga thunderstorms sa iba't ibang bahagi ng ating bansa, lalo sa may Northern Luzon, portions ng Central Luzon, baka Metro Manila, baka may mga thunderstorms. At dito rin, mga maliliit na areas po ng Bicol, isolated areas ng Visayas at Palawan. Although mababa po ang chances dito ng thunderstorms. Dito mas malakas ang chances po. Mataas ang chances ng mga thunderstorms sa Mindanao, lalo po sa may Lanao Provinces, Sorsogon, Davao Region at Zamboanga Peninsula. Ganoon din po ang Northern Mindanao. And then Friday afternoon, here we go. Same situation, isolated to scattered thunderstorms across the whole of Luzon, Bicol region. Although dito sa Bicol, mababa ang chances. Moderate chances sa may Visayas, ganun pa rin sa Palawan, and high ang chance ng mga localized thunderstorms sa Mindanao.
And Sabado ng hapon, ito po yung last sa 3-day forecast. Malalakas na thunderstorms, sinasaan pa rin sa hapon sa northern at central Luzon. Low to medium chance dito sa may southern Tagalog provinces. Bicol region, medium chance. Medium chance sa Visayas at Palawan. Medium to high chance ang thunderstorms dito sa may bahagi po ng Mindanao na yung darating pong Sabado ng hapon. Okay, so far ito po yung mga hapon-hapon lang na ulan. Okay, dahil pag nilagay po natin Sabado ng umaga, malinis po ang Philippines. Okay, dito lang sa may Zamboanga City ang medyo may possible na ulan. Biyernes ng umaga, doon din, all clear. Bukas po ng umaga, Huwebes, okay naman po, except for Palawan. May mga possible showers. But yung mga pinakita natin sa mga ulan, ito po ay dulot po ng mga local thunderstorms sa hapon. Ito po yung rainfall accumulation. Ito po yung maiipon na ulan hanggang Sabado, mula na yung Huwebes ng gabi. Moderate po ang mga ulan dito. Yung accumulated rainfall sa Luzon. Mas mabibigat po ang mangyayaring ulan sa Mindanao sa susunod na 3 araw. Okay? So, yan po ang ating rainfall accumulation forecast mula sa European model, courtesy of windy.com. Now, bago tayong paalam, ito ulit yung Global Tropics Hazards and Benefits Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA with partnership with Central Weather Bureau of Taiwan, Joint Typhoon Warning Center, Australian Government, Bureau of Meteorology, University at Albany, at iba't iba pang partners. So, ito po 2-week forecast mula po ito sa American model. So, sa unang linggo, valid March 16 to March 22, inaasahan po natin na magkakaroon ng above average rainfall with high confidence sa may Mindanao at Southern Palawan. So, mga kababayan natin sa Mindanao, between now hanggang March 22, inaasahan po ang mga thunderstorms. So, lalo na sa hapon o gabi. So, don't forget to bring your umbrellas and jackets. Next, week 2, valid March 23 to March 29. Ganun pa rin above average rainfall sa Visayas na, and also patuloy pa rin sa Mindanao. Subalit, nasa 50% confidence, so medium confidence. Pwedeng matuloy, pwedeng hindi. Okay? Ibang bahagi ng ating bansa ay magiging normal po ang weather. Although may La Nina, so expect natin may mga showers and thunderstorms na pwedeng maganap. So, wala pong tropical cyclone formation hanggang March 29. Yan po ang good news. With that, dyan na natin tinatapos ang ating update ng Miyerkules. Balik tayo sa Friday. So, again, don't forget to subscribe to our channel, Mr. Typhoon, sa YouTube. Click lang niyo yung notification bell, baka updated kayo. I-like niyo ang ating page. Okay, ang channel, ang ating video. At mapapanood nyo rin ito sa ating Facebook video channel. Okay, sa mrtyphoon.com or facebook.com/mrtyphoon para kung gusto niyo doon kayo manood, makikita niyo ang update natin. Again, be hashtag weatherwiser, be hashtag typhoonwiser. Mag-ingat po tayong lahat at kita-kits ulit tayo na yung Friday. Good night to all and have a pleasant evening.